300. 360. 360. 51. Ito. 390. 360. Ito. 360. 60 sarado. May 12 man. Gano'n? 32. Wala. 390. Anak ko pa kay Mark. Seven ang real niya. 87. 87 ang real niya. Wala na. 87. 87. 2, 4, 6. 10, 12, 14, 16, 4. Walang pakingan. Guys, pakingan. Nagang kinanarbaho. Muranag ka ng amigas. Muna yung views tadi ko. Aking 17. Nagang tao guys. Babae, lalaki na dia. Nagpacking. Tama ko ron mare. 17 ka. Soto. Soto na. Soto na pa rin.